Good morning mga tol. Welcome to Queen Auto Repair. Mga tol, mayroon tayong gagawin na Isuzu D-Max na ano siya mga tol. Pag i-start mo yung susi niya, hindi siya parang sira yung baterya, parang sira yung starter ang kakalabasan mga tol dahil tak ganun lang siya mga tol. Pero pag i-pump mo yung fuel system niya mga tol doon sa filter, pag i-start mo, aandar siya kaagad mga tol. Ngayon, gawin natin siya mga tol dahil samahan niyo ako. Let's go. Hello mga tol, ito siya mga tol. Nakita natin yung buwan. Ito siya pag ipump mo siya. Pag solid na yung diesel niya mga tol, saka siya i-start. Pagka hindi mo ma-pump, ma-standby mo ng mga 5 minutes para siyang itong baterya, parang sira, pati yung starter. Pero pag i-pump mo sa mga tol, saka siya i-start, okay siya. Wala siyang problema. Ngayon, tinutroubleshoot natin mga tol. Ang nakita kong una mga tol, itong filter, tinanggal ko na kanina. Itong filter, yun ang titingnan ko una, pangalawa. Pero nakita ko yung linya mga tol, yung supply ito. So, nagmo-moisture siya mga tol kung nakita nyo. Yan. Basa siya sa diesel mga tol. Ngayon, tanggalin natin to siya mga tol. Itong banjo bolt na kung nakita nyo, yung 17. Tanggalin natin siya mga tol. Ngayon, para mapalitan natin ang tawag nito, banjo washer, tsaka yung strainer, linisan natin siya mga tol para lumakas yung persa ng makina mga tol. Dahil siya parang hanggang hirap pa makatakbo ng 110 mga tol. Ngayon, abang-abang mga tol dahil tatanggalin ko. Yan siya mga tol, pinalitan to siya ng bagong starter. Tapos ang nila, hindi pa rin tumino yung pagpa-start. Kumbaga lalagitik lang siya mga tol. Minsan 3-4 bago siya mag-crank. Minsan pinapump nila mga tol. Ngayon pinalitan ng bagong fuel pump, na pinalitan ng bagong filter, ganun pa rin siya. Ayaw talagang start. Kaya tayo naman ang mag-trouble, sana makuha natin, mabigyan tayo ng blessing mga tol, na masolve natin yung problema mga tol. Ito siya mga tol. Kung nakita nyo yan, yung sa lipot, ito kung nakita nyo yan tol, yun siya, tatanggalin natin yan. May spring yan dyan mga tol. Yun natin mga tol. Ito siya mga tol, tinanggal ko siya doon, binunot ko siya para matanggal natin yung may strainer. Yung dito siya mga tol, tanggalin natin yan, linisan natin yung strainer mga tol. Kung nakita nyo yung butas na yan, yan yan, tanggalin natin yan mga tol. May spring yan dyan mga tol, kung makikita nyo, yun yung washer pa. Yun, may spring yan mga tol. Kung nakita nyo, spring. Yan. Yan, tanggalin natin yan mga tol. Tapos yung dito, linisan natin dahil siya, nagsisingaw. Kaya para pumapalya. Ngayon, install dahil tanggalin ko muna yung strainer mga tol. Papakita sa inyo mamaya yung butas na yan kung nakita nyo. Ito siya mga tol. Kung nakita nyo yung strainer, ito siya mga tol. Titiko ka lang ng konting alambre
Gaya nito, no. Tapos pasok mo dito, dandahanin mo lang na. Sasama na to siya mga tol, masabit na yung konti. Ito yung strainer niya mga tol, oh. Yan. Kung nakita nyo. Ngayon, linisan natin to siya mga tol, tapos palitan natin ng banjo washer para mawala na yung leak sa fuel system mga tol. Sige mga tol, abang-abang lang mga tol dahil plaster natin. Ito siya mga tol, yan na, nilinisan lang natin ng kuwan mga tol, LPS na pang linis siya mga tol para matanggal yung dumi. Kasi pagka ginaganya mo, pag ginaganya mo mga tol, hindi makita yung pagtitingnan mo rito dahil sa sobrang bara. Ngayon, linisan natin maigi para gumanda naman yung ano niya, pagdaloy ng diesel. Pero mga tol, talagang lahos na yung ano yung kuan, malinaw na siya mga tol. Ngayon, ikakabit natin to siya mga tol para may balik natin. Abang-abang mga tol ito sa mga tol, naikabit na natin yung kuan, banjo bolt, tsaka pinalitan ng bagong washer. Ito, hinigpitan na natin to 24, tsaka pinalitan din natin ng banjo washer. Tsaka yung hose dito mga tol, pinutulan ko konti dahil medyo maluwag. Tsaka ito, buo na yung dito, ikakabit natin. Yung dito naman sa ano mga tol, yung sa tawag nito, yung sa filter naman, ito ang tatanggalin natin. Para ma-check natin, ma-plaster natin maayos mga tol. Kasi parang pigado yung posisyon niya mga tol. Alanganin. Ngayon, shout out pala sa mga subscriber natin diyan sa Juan, Aldris Domam, sa kani Bernardo Benedicto Pilipino, sa si Lorelia Junior, shout out sa iyo. Jumar Dibira, at saka si yung kapatid ko pala si Jubert Balangyaw. Ingat ka dyan tol sa pagre-repair. God bless sa inyo dyan mga tol. At ingat-ingat kayo dyan. Ito, tapusin ko muna to mga tol, may kabit to. Tsaka ito, ipa-plaster ko. Ipapakita ko sa inyo mamaya mga tol. Ito siya mga tol, na buo na natin. Tapos nilagyan natin ng kuan mga tol, CFC o LPS para ano siya tol, tutuyo, malaman natin kung saan yung nagli-leak. Tsaka ito, na-plaster na natin maayos yung fuel filter mga tol. Subukan natin papaandarin mga tol. Tapos pagka makaandar na, obserbahan natin kung standby, kung aandar siya ulit maya mga tol. Dahil pag ma-standby siya mga tol, siya, hindi na siya i-start mga tol. Power. Yan, napaandar natin mga tol. Ngayon, obserbahan natin to kung ano ang na-solve ba natin yung problema mga tol. Yung makina nito mga tol, made in yata ito mga tol, Thailand. Itong model na ito, Isuzu D-Max. Obserbahan natin mga tol, maya balikan natin kung ano ang performance niya mga tol. Ito siya mga tol, pinalitan ko lang siyang bagong build, tsaka hinigpitan ko yung aircon. Tsaka ito, i-standby natin. Pag may standby na siyang lagay natin mga 1 oras mga tol, pinakataas. Tapos i-start natin. Pagka umi-start na siya mga tol, ibig sabihin doon, solve na natin yung problema. Pero ang nakita ko mga tol, ito kasi
yung fuel line kanina na basa, dapat tuyo siya para wala siyang hangin papasok doon sa fuel system. Yung makina nito mga tol, 4G E1 mga tol, yung makina niya. Yun ang made in ano yata ito mga tol, Thailand. Itong model na ito, Isuzu D-Max. Pala si Boss Palangan, no? Yan, saka si Edward, yung dumaan. Son! Oh, yan, yung ano ko, bata-bata ko yan, bumibira ng Toyota Hilux na binibira din. Mga tol. Ito, Purman Jumar, ito. Oh, yan. Yan ang forma namin sa electrical, mga tol. Light and heavy. Yan ang tirador namin, mga tol. Yan. Ito ang malakasan namin na taga kuan yan, Davao. Ito naman yung partner namin si Foreman Pool. What's up? Shout out dyan sa Pilipinas. Yan yung partner namin. Huwag niyong kalimutan mga tol, mag-follow at saka mag-hit sa notification bell para may bago tayong ma-upload na video mga tol, ma-notify kayo sa YouTube mga tol. Ito yung namin, Foreman doon sa Kwan. Sa Nepal. Si Mr. Mais. Yan. Yan mga tol. Yun ang siyang hari doon sa site mga tol, sa mga machine namin doon. Mga tol, salamat sa panonood. Kita-kita tayo sa sunod na video mga tol. At bye-bye. God bless sa inyong lahat.